Tonton, kumusta ang paggawa natin ng lumpia dyan? Shanghai to. Ay, Shanghai pala. Lumpia yan sa amon eh. Shanghai nga to eh. Okay, fine. Okay. So guys, magawa kami ngayon ng Shanghai. Kasi request, yan yung kamay ni Tonton. Oh. An? Ay ka naman dyan sa kamay mo. Hay lang. Ito no yan. Alam mo ba na kada May 22 sa amin, sa Santa Rita, Uton, Iloilo, piyesta. Happy Fiesta, belated. Umpisa yan, December, January, hanggang June na yan. Sunod-sunod na yan, piyesta sa Uton. Yun yung pag ginawang buong taon. Ang galit ka na ata, Ton. Oh, paano kung isang... Taon na ako eh. Paano kung isang taon ka sa Iloilo? Happy anniversary. Kala mo nag-Ilonggo ka na. Tagalog ka pa rin. Pag gutom mo lang inuunin. Oh, mamista tayo ngayon. Papasok tayo sa may bahay sa pistahan. Ano sabihin mo? Maayong adlaw sa inyo. Lamon na ta. Iya! Lamon. Lamon dahil isip mo, wala, dalok-dalok ka ba? Tambak ka no. Oh, pagkatapos, pumasok ka na sa loob. Ano sabihin mo? Ano aton da? May Balenciana, may patutin, may estopado. Oh, yun ang handa daw. Din salad. Gintago niyo sa rep. Dessert mo. Dessert kasi yun, sa huli yun. Ito, kumaon nyo muna ng mga estopado at patutin. Paborito ko yun eh. Dalok-dalok na si mo man. Eto na. Siyempre, kumakain ka pa lang ng ano. Nadunlan na ako. Wala gid pa dalundun da. Yeah. Sudikaw ka. May natunlan ka na? Oh, gingaan ka tubig. Ano ni bigado? Tubig lang. Wala sila pambili ko. Kuripot kayo. Ay, mano. Tapos ka na magkaon. Busog niya eh. Oh, wala pa rin salad dun. Ay naano, may pinilihan ka mo how? So, uminit ang ulo mo. Ano gagawin mo? Wala pa rin. What? Tanggol kayo. Fiesta kayo, wala kayong dessert. Mga yamuat. Hapon na ton. Kada hapon sa amin sa probinsya, pag pista, may prosesyon. Pag may nakakita kaganit na maganda, ano sabihin mo ganit kan? Ba! Basta Ilonggo, guwapa gid ya. Ilongga to, hindi Ilonggo. Pag sinabi mo kasi Ilonggo, lalaki yun. Tapos guwapa, no? To, agi, mga Ilonggo to, na, no? Ulo, liwat ta? Baw! Basta Ilonggan ay. Namin. Basta Ilongga namin. Liwat ta? Basta no? Basta Ilongga, guwapa. Yeah. Sudikaw ka. Siyempre, ton, pag pista, pag gabi na, may disco yun. Yeah. O mga mamayayain mo, mga pinsan ko, ano sabihin mo? Lakata, was-was na sa out. Yeah. Paano ka masaot? Ano paborito mo? Yes. Budot, gusto mo? Kinapoy ka na to yung kakasaot dun sa ano. O, di syempre, ayain mo, inom muna kayo. O, pag niyaya mo yung pinsan ko uminom, ano sabihin mo? Lakata, maawi na ta. Maoy ka na? Maawi na. Paano magmaoy to na? Guk. Ang maoy samon, gapang hagad inaway. Singgit naway, be? Singgit ka nga ng inaway. Ay! Doon na confuse ako si mo kung inaway or laway. O, to na. Pag umuwi tayong Iloilo, Pero dapat, marunong ka magkaraya. Kasi sa amin, doon sa may uton, sa Santa Rita, karaya kami doon na. Oo, ako pa. Balaan ko na. Yeah. Hambog. Sino mo ito ba? Hambog ka ton? Lantaw pitay mo dako. Gamay! Gamay pitay mo? Kabalo. Kabalo ka gamay. Karaya. Yeah. Sige, aabangan namin yan ang karaya mo. Pag hindi ka kabalo, doon ko na pitoy mo. Tapusin mo na yan sa mga. Dito na kami. Una. Sabad si mo. O, kaon tawa.